A few moments later. So yun mga buddy, no, mabalik tayo sa dagat. Tingin tayo ng mga magandang tayo na. Tayo dito. Yan yung truck namin, no. Tayo na namin. Yan na. Wala. Balik. Ano yun eh, yung palad-palad na isda. Palad. Siguro yung mga tao dito, no, ganado, ano, dami mga maliit na isda. Ganado sa ano, isda. Ano pa? Dito pala sa gilid. Walang kinasod. Walang kinasod. Yung mga bangka doon, oh. Yung mga bangka nila dito. Doon may lang isda dito. Isda. Sarap maligo. So wala tayo sa bisan. Tomato piso.
Doon sa amin mga babadi, no? Sana din ako manginhas. Kaya dito. Ilang taon na kasi ako din nakauwi. Kaya masarap maglakad-lakad. Ano kaya ito? Ano? Ang tae. Tingnan natin. Ano ito? Kagang. Wala. Balik na tayo doon. Dito mag ano video kasi dito kami nangyayas dati, daming kinasun pag taong na kasi kung magmalaki na yung dagat, dami na kinasun dito. Ngayon wala. Sama kong pugi. Ha? No, may pagi? Nakita nyo? Esperanza kahit magkaibigan. Ito yung tinatawag na ano, na ito yung larong ano, yan, babao, larong ha? Marami na nakuha? Ano? Pagi? Saan? Ayun yung huli nila. Ang dami na dun. Ha? Lutuin natin yan? Lutuin natin to? Lutuin natin? Hindi maglalaho, araw ay mga gwapo. Tara, lutuin na natin yan. Ito. Tara. Dito. Dito. Sasayangin natin yung kunting kanin para alis na tayo. Mamaya may ano pa dyan? Tawag nun? May pating?
Ang galing ng ano, tubig oh. Ano, anong galing doon yan? Dito. Sundan natin kung saan didiretso. Tara. Ting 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 ding da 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 ting ting la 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 da la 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 la. Shout out pala sa mga taga Gumaca, Quezon dyan. Andito kami sa lugar nyo ngayon, Nanginhas. Sila, marami sila nakuha pero ako wala akong nakita. Sanay daw Manginhas Mindanao, nakita dito. Hindi ako nakakita dito ng kinasun. Ayun sila dun, nakakita ng kinasun. Dala kaya ako ng buhangin, lagay ko dun sa aquarium. Hindi kaya, kaso mabilis malubog yung pala yun. So yung bato-bato lang siya. Ito yung tubig umaagos doon. Dito sundan natin kung saan punta. Nakawak talaga ng low tide. Oh, panahon. Kasang agos. Galing to doon sa ano, Bornal. Tubig dito, Bornal. Bornal. Dito may tulay. Yung tulay na to hiwalay. Bornal. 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 Inom muna tayo ng